guys, welcome back to my YouTube channel. This is Dong Bisaya at your service po. So, magandang umaga, magandang gabi po sa ating lahat. Nandito po ako sa inyong harapan para magbigay ng magandang kwento sa buhay sa mga pangyayari natin sa ngayong na naharap tayo sa pandemic na ito. Mga Kadong Bisaya, ang mga napagdadaanan natin sa buhay na to, ito lamang ay isang pagsubok na dumaraan sa ating buhay. Bagkus ay wag ho nating isipin na tayo ay nalulugmok sa isang hinaharap sa buhay. Kundi gawin natin itong inspirasyon sa buhay na pasalamat tayo na tayo ay nabubuhay dito sa mundong ibabaw. Na walang sakit, walang nararamdaman, at higit sa lahat ay tayo ay mayroong trabaho. Diba? Salamat tayo na meron tayong trabaho na kahit papano ay sa mga oras na to at panahong ito ay nakakalabas na tayo ng bahay. So, malaki yung pagkakaiba natin kung kumpara dati, no? Na nagkaroon tayo ng enhanced community quarantine na kung saan ay hindi tayo basta-basta pwedeng makalabas at hindi rin tayo basta-basta kung saan tayo makapunta. At least sa ngayon, nakakapunta tayo kung saan natin gusto. Kaya mga Kadong Bisaya, stay safe, stay healthy sa ating lahat. Now, for today's topic po natin is about po sa mga puso. Sa mga puso natin. So this February, ito po ay buwan ng mga puso. So dito natin makikita, dito natin mararamdaman ang halaga ng bawat isa sa atin, no? Sa isang pamilya, kung sino yung mahalaga. Pero para sa akin, pag sinabing pamilya, mahalaga ka sa lahat. Pag sinabing pamilya, ano man ang mangyari, ay nandito sila handang tumulong sa iyo. So, pag sinabing pamilya, nandito sila pag kailangan mo. Di ba? Hindi yung pagkailangan ka lang kung may kailangan sila. Hindi ganoon. Hindi matatawag nating family yun. Dapat, pag kailangan natin sila, nandyan sila handang tumulong sa atin ng walang anumang kapalit. Kaya para sa mga araw ng mga puso natin, sa mga nagmamahalan at nagmahalan ng napakatagal, marami pang araw ng mga puso dumarating sa inyo. So, sa mga asawa, sa mga long-term relationship, sa mga long-distance relationship, still sana ay going strong pa rin kayo. Sa family, sa mami and daddy, tatay at nanay, lula at lulo, tita at tito, kapatid o kung sino man, maligayang araw ng mga puso. Alam nyo, sa mga napagdaanan natin, lalo na sa pandemic, minsan inisip natin na mag-midpool na tayo. Minsan inisip na natin na sige, bakit ako natatakot, kapitan ng mga ganito, kahit kapitan ako na matatakot kasi nakakita ng huwag gano'n. Kundi isipin natin na maraming tao ng bahay sa atin, maraming tao ng paasa sa atin, at maraming tao na tayo ay mahalaga para sa atin. Isipin natin na tayo ay mahalaga para sa kanila at sila ay mahalaga sa atin. Kaya mga Kadong Bisaya, kaya po gumawa ako ng video kasi masayang-masaya ako kasi sa mga susunod na mga content na i-upload ko sa YouTube channel, ayun po ay may content na po talaga. So si Dong Bisaya, malapit na po ang maglabas ng maganda at mayroong content na inyong mapapanood at tatawa kayo, minsan mapapaiyak kayo, minsan naman may something na surprise, parang ano, meron din tayong travel, meron din tayong mga new discoveries. Yan po yung mga i-vlog ko sa aking vlog. So soon, so ngayon po right now, inaantay ko na naman po yung aking watch hour. Sana yung watch hour ko ay mapunan kasi kailangan ko po ng mga 4,000
watch hour. Actually, yung subscriber okay naman siya sa 1,000 na tayo. Kaya mga Kadong Bisaya, kung sino yung makakapanood ng video na to, tulungan niyo po ako mag-share, like, and subscribe sa lahat ng mga nagtitiwala sa akin. At asahan niyo po sa mga susunod na video na aking i-upload din po ay may mga magagandang content na po. So, siguro ngayon napapansin nyo lang kasi hindi pa ako nagsiseryoso, pero napansin ko kasi sa mga kasabayan ko before ay ang ganda na ng ano nila. Actually, monetize na talaga sila ni YouTube. So, ako lang yung hindi pa siguro sa mga kabatch ko. So, that's why I really push myself to aim my goal, to aim my ambition in life is just to be a famous vlogger in the Philippines. Not only in the Philippines and actually in the world. Yes. Lahat tayo mayroong mga pangarap sa buhay. At lahat tayo ay may gustong maabot sa buhay. Basta yun lamang po ay nasa tama, yun po ay wala kang inaapakang tao, yun po ay nagpapasaya ka lamang sa mga tao. So yun po yung gagawin ni Dong Bisaya. And update naman po para sa mga what we call this, update naman po doon sa mga nagfa-follow sa akin sa Facebook. Actually, may ginagawa akong vlog. Ang ano lang kasi hindi ko siya matapos. No, it's not matapos. Hindi ko siya hindi ko mapalitan yung pangalan kasi lahat talaga ng ginagamit ko is puro Dong Bisaya. So sa Facebook, Dong Bisaya, Twitter, Instagram, and my YouTube channel is Dong Bisaya. Yung hindi ko lang mapalitan is yung sa fan page ko. So, yan yung inaalam ko pa. Maybe, I think, ulitin ko na lang siguro. So, yun lamang po mga Kadong Bisaya. Nag-update lang ako ng konti sa inyo at kung ano pa yung mga mangyayari in the very soonest day of my life for being a vlogger and also a employed person. Alam niyo mga Kadong Bisaya, minsan ako, sa totoo lang, tinatamad ako mag-vlog kasi nga kung tutuusin anong oras na ako umuwi, gigising, matutulog. So kumbaga wala nang oras. Pero nandito na to ipupush ko na to. Nandito na to, ginusto ko to. Sinimulan ko, dapat tapusin. Hindi yung sinimulan mo pero ayaw parang it's okay, at least nakakapagano. Pero hindi. Inisip ko yun talaga na this is the time that I need to focus of what I need. It just like not na makilala ka. Tagalogin na lang natin. Nahirapan ng Tagalog na lang. So, ito yung dream ko talaga na maging kilala at ito yung dream ko talaga na mag-travel ako. Kasi guys, kung hindi lang tayo nag-pandemic siguro marami na tayong destination na napunta at gusto kong ipakita sa inyo through my vlog. So, ito guys, yung mga Kadong Bisaya, ito yung mga destination na gusto kong puntahan. Gusto ko sana pumunta ng Baguio. Gusto kong pumunta ng Bataan, Zambales, Batangas, yung pinakadulo. Gusto kong pumunta kaso nga, syempre as of this moment, very strict talaga sila sa safety protocol ng IATF at the same time to the government. So hopefully soon, I think kailangan lang naman ng mga rapid tools, something like that, so you can go to the other place, explore, to travel. So yan lang naman yung mga kailangan. So sana, hopefully, so ulitin ko, ito yung mga destination na pupuntahan ko, ulitin ko sa pinakamalayo ko na gusto kong pumunta ng Davao, gusto kong pumunta ng General Santos, gusto kong pumunta ng Boracay, of course, Palawan, Cebu, no? Yan yung mga gusto kong i-picture sa travel vlog ko. And dito naman sa NCR yung mga malalapit na Bataan, Tagaytay, Batangas, Zambales, Laguna area, sa Rizal, Bulacan, Pampanga, lahat gagawin natin. So, mag-explore. At saka guys, dito sa
sa improvement ng vlog ko soon. Baka meron din ako mga prank na gagawin. So, nag-iisip ako ng mga magagandang content na gusto kong gawin. Ayaw ko naman yung nagawa na ng ibang vlogger, tas gagayahin ko ng video. So, gagawa tayo ng mga videos na kakaiba naman. Something different compared to the other na nagawa na nila. And gagawa din ako ng documentary. Wow! Parang ano lang to parang sa TV station. So, gusto ko talagang gumawa ng mga documentary. Like for example, yung mga kapaspalan, ano yung mga ginagawa nila sa araw-araw, paano sila nakakaraos, ano yung ginagawa nila sa buhay, yung mga ganun, kasi lahat naman tayo dumaan ng ganun, kahit ako naman din. So, yung mga ginagawa sa bukid, ano yung mga ginagawa, kasi ako lahat na napangdaanan ko, kaya alam na. So, gusto ko lang magbigay ng motivation sa lahat, diba? So, basta ang dami kong gustong gawin, gusto kong tumulong. Alam nyo guys, wala naman akong pera, wala naman ako talaga. Yung gusto ko lang mag-motivate kung ano yung kaya kong itutulong, kung ano yung kaya kong itulong sa isang tao, na kaya ko na magpaligay sa kanila, gagawin ko in terms not only the financial, by giving advice, giving motivation, basta lahat gagawin natin. So, ulitin ko, maligayang araw ng mga puso sa ating lahat, mga Kadong Bisaya. And thank you sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking YouTube channel, at sa mga hindi pa po nag-subscribe, please subscribe me on my YouTube channel. It's Dong Bisaya. Watch nyo po muna yung video ko, and like, and click the notification bell, and subscribe, and comment below. And thank you, and see you soon. Okay, see you soon. Bye-bye. Thank you.